Dugo sang isa kailonggo, nagapanalaitay sa ugat ko. Ilo-ilo, uban wapo, yara ka sa dughan ko. Ranso, grabe ko bungang katugnaon di ng 9 degrees. San ito negative gani, negative 1 pagina, yung kailan nagpakataka. Dari ko subong sa Trader Joe's. Pinakahidlawan, gusto ka nga makitaan, mauyatan, mapatyagan. Ikaw lang ang pinapanumdum, ikaw lang akong ginahandong subok. Ang tiyon, wala gaog yun, nagwala sa anahon. Ikatulog sa kagabihon, yara ka sa paminsaron. Kagusto ka nga maangkon. Buds, for you. Ay, wow! Teka pa, hindi ko ka ano ba? Ay, abaw! Oh, thank you, tatay! Thank you! Ay, abaw! Thank you, damo ba? Wow! Bila kami naging bakal mo? 32. Wow! Thank you! Thank you! Thank you! Pag-upagin niya ako? Eh, ito yata ni. Grabe ba daw, na-excited ako. Ay, abaw! Ay, abaw! Ay, abaw! Ay, abaw!